Praise the name of Jesus. Happy, happy Lord's Day po sa bawat isa po sa atin. Sa Diyos po ang papuri sa ating pong uh, pagtitipon para po sa araw po na ito in celebration or in remembering the resurrection of our Lord Jesus Christ. Sa mga hindi po nakakaalam, itong araw po na ito ng April 4 ay napaka-significant because for the very first time, sa so hindi nakakaalam po, it has a great uh, celebration for both uh, uh, the Jews and also the Christian. No? Bakit ko po sinabi? Because also today, April 4, dito po sa araw po na ito, ang celebration din po nung tinatawag po na Passover po para po sa kanila. A very significant feast para po sa mga Jewish po and also sa ating po mga mananampalataya no? ng ating Panginoong Isa Kristo. Ito po ay araw ng resurrection ng ating Panginoon. That is why tayo po ay nagpupuri ng lubos at inaalala po natin ang pagkabuhay na maguli na ating pong dakilang Tagapagligtas So purihin ang ating Diyos na buhay magandang magandang uh, araw magandang magandang umaga po sa bawat isa at ngayon po ay napakaganda po ng ating pagtalakay at nawa ito po ay makapulutan po natin ng hindi lamang po ng kalakasan ng pananampalataya kundi lalo po na magpatibay No, ulitin ko po uli, mapagtibay ang ating pong paniniwala sa ating Panginoong Kristo na ang ating kinikilalang tagapagligtas ay hindi po basta-basta kundi ang ating Panginoon na siyang nabuhay na maguli dalawang libong taon na ang nakalilipas po ay hindi po tayo mabibigo sa paniniwala at pananampalataya natin sa ating Panginoong Kristo. So sa oras po na ito, saan man po kayo naroon, ay binabati ko po, po kayo na magandang magandang araw po para sa oras po na ito at sa araw na ito ng pagsasama-sama po natin. At sa pasimula po natin, gaya ng ating po nakagawian po, ay tayo po'y mananalangin at hihingi po tayo ng patnubay at gabay sa ating dakilang mandilika. Samahan po ninyo ako sa pananalangin po na ito. Aming Ama, sa oras po na ito, nagpapasalamat kami sapagkat binigyan mo kami ng ganitong pagkakataon upang muling mag-aral ng yung banal na salita. Panginoon, inaaral namin ang iyong salita, hindi lang kami para matuto, para lamang may malaman o para lamang, Panginoon, makakuha ng kaalaman. Nais namin na makilala ka, higit lalo ang kapangyarihan mo sa buhay po namin. Kaya't buong pagpapakumbaba kaming humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming po mga kasalanan. Patawarin mo kami sa lahat ng aming po mga kahinaan at loobin mo po mapagpalan Diyos na sa mga oras po na ito ay kami po'y mapagkalooban ng habag. Buhat po, Panginoon, sa iyong trono ng biyaya. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa iyo po namin tinatagubili ng buong oras po na ito na itatalaga namin upang tuklasin, Panginoon, ang yaman ng iyong salita. Pahintulutan mo mapagpalang Diyos na ang aming mga pananampalatay lalo po Panginoon, masalig po Panginoon sa napakatibay na pundasyon at yay walang iba kung hindi ang pagkabuhay mo aming Panginoon Jesus. Maraming maraming salamat itong nagpapatibay at itong nagiging dahilan kaya kami nagpapatuloy na isang pagpapatunay na ikaw ay makapangyarihan at buhay at nagahari Panginoon sa buong mundo po na ito. Pagpalain mo bawat isa sa amin na nanonood, saan man po kami naroroon, saan man sila naroroon, at maging ang iyong abang lingkod, gamitin mo ang kanyang mga labi upang ipahayag ang katotohanan ng iyong salita. Salamat po sa iyong papuri, sa iyong kaluwalhatian sa pangalan mo, aming Panginoong Yesus. Amen, amen and amen and amen and amen and amen. So Uh, a very exciting Sunday. Ito pong araw po na ito, as I have mentioned earlier, no? a very significant Sunday po ito sapagat for today, sabay po, which is bi bihira na mangyari magkasabay po ang Passover feast ng mga Jews and at the same time, uh, ang mga ang pag-alala ng mga Kristiyano po sa pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. So let's uh, read from the Bible, which is uh, our text for today is uh, taken from the book of Acts, no? chapter uh, 1 beginning from verse 1 up to verse 15. In King James Version, Acts chapter 1, verse 1 up to verse 5. I'm sorry, no, verse 5, no? Okay, so let's read this. No? The former treaties have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach. Until the day in which he was taken up, after that, he, through the Holy Ghost, had given commandments unto the apostles whom he had chosen, to whom also he showed himself alive after his fashion by many infallible proofs, being seen of them forty days and speaking of the of the things pertaining to the kingdom of God. Verse 4, And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, we say it, he, ye have heard of me. For John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. Okay. And also in the book of First Corinthians chapter 15 verse 1 up to verse 11 in New International Version. First Corinthians chapter 15 verse 1 to 11. Now brothers and sisters, I want to remind you of the gospel I preach to you, which you receive and on which you have taken your stand. By this gospel you are saved if you hold firmly to the word I preach to you, otherwise you have believed in vain. For what I receive, I pass on to you as of first importance that Christ died for our sins according to the scriptures and that he was buried and that he was raised on the third day according to the scriptures. And that he appeared to Cephas, and then to the twelve. After that, he appeared to more than 500 of the brothers and sisters at the same time, at the same time, most of whom are still living, though some have fallen asleep. Then he appeared to James, to all the apostles, and last of all, he appeared to me also as to one abnormally born verse 9 for i am least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle because i persecuted the church of god verse 10 but by the grace of god i am what i am and his grace to me was not without effect no i work harder than all of them yet not i but the grace of god that was with me Verse 11, the last verse, whether then it is I or they, this is what we preach and this is what you believe. Praise God. Praise the name of Jesus. A very, very exciting Sunday today. And may the blessing and may the power of the resurrection of the Lord Jesus Christ be upon you. You all, maraming maraming salamat po Sa araw po na ito Na aking pagsasama-sama po na ito And now, no, uh, as I have mentioned Ang tatalakay natin is a very uh, uh, Exciting one It is because uh, for today Ang papaksain po natin ay wala pong iba Of course, this is a resurrection uh, Remembering the resurrection of our Lord Jesus Christ That is why our subject uh, I, I, I have chosen to title this The Resurrection on Trial Okay, so the resurrection on trial praise god and glory to the name of jesus no now when it comes to the subject of uh, resurrection of jesus christ definitely uh kinakailangan po pagdating sa usapin po na ito uh, maintindihan at maunawaan po natin itong bagay po na ito it is because uh, Uh, with with this with this uh subject of resurrection of our Lord Jesus Christ science and logic will tell us that it seems impossible for someone to come back to from the grave To mean, parang tila baga napaka uh, napaka imposible nang isa pong uh, namatay ay uh, siya po'y muling mabubuhay, no? Pagkatapos na siya po'y mamatay, definitely uh, from a logical and scientific perspective, we have to explain this, no? Ito pong bagay po na ito. But there is a uh, one more perspective that I would like each and every one of you who are watching right now to consider and to give a second thought. Pagdating po dyan and that is the historical one, no? uh, if there is an enormous and substantial historical evidences or evidence that Jesus uh, Christ came back from the dead, so then there must be a logical and uh, scientific explanation as well, no? Now, sa ating pong lahat na naririto, no? sa lahat ng mananampalataya, pag sinabing believers, pag sinabing mananampalataya, definitely, we all believe and we uphold Uh, with the resurrection or to the resurrection of our Lord Jesus Christ. Now the questions I would like to ask no, today, no to begin with the with the sets of questions na dapat nating uh, maibigay at maunawaan, of course, no, uh, is there a sufficient no and valid no when it comes to the resurrection of Jesus Christ, is there a sufficient and valid reason to believe that it actually happened? Yan ang siyang maganda pong mga masagot po natin. Does it uphold even to courtroom level scrutiny? And what will happen if we put Jesus' resurrection on trial by examining the evidence no okay ano po mangyayari and another thing no uh, will the evidence for it would hold up in a court or court of law if the rules of evidence are applied to the case of uh, Jesus resurrection uh, and will the opposing group ito naman yung mga kumokontra po of course can they prove that Jesus never rose from the dead and that by proving definitely of course they put an end to Christianity uh, or can we Christians can prove it beyond a reasonable doubt. So for today, nasa pagtalakay po natin regarding po dito po sa resurrection ng ating Panginoon. No? Uh let's put the resurrection of Jesus Christ for today we will try to put this on trial no kung gagamitin po natin yung tinatawag po sa korte po yung tinatawag na mga rules of evidence po na yan no then uh you decide no after hearing upon presenting a different or a numerous evidences no na makikita po natin which is uh, para maunawaan natin definitely no when you say uh a uh, rules of evidence ang maganda makakapag makakapagpresent po nito ay wala pong iba of course yung dalubhasa no I am not a lawyer, no? Hindi po ako lawyer, but I am encouraging. Sana po meron pong lawyer na nanonood po sa atin sa oras po na ito. Sa mga pagkakataong ito, meron po sana na mga mahuhusay na mga abogado na nanonood sa atin o makapanood po nito kung hindi man ngayon sometime in the near future para maintindihan po nila at sila ang makapagpapatunay kung, uh, kung tama ito pong bagay po na siyang atin po nga uh, gagawing presentation po na ito. Now, uh, I would like to inform sa inyo pong lahat di entirety of this sermon po na ito, ito po ay kinuha po natin sa mga iba't ibang klaseng mga mga Christian authors and also at the same time pinakamaganda po ay kumuha din tayo sa mga atiesta po. Ang kagandahan po sa atiesta po na to ay ang galing po ng pagkakapresent po nila which is mamaya maiintindihan po ninyo kung sino po yung atiesta po na ginamit po nating parang source po natin para po sa araw po na to. Okay, so let's get started po, no? Uh Christians, pagdating sa ating pananampalataya, our faith is established on strong foundation, no? Let me uh, say this that we as a Christians, our faith is established on strong foundation no in the book of acts chapter 1 verse 3 ito po ang pagkakasabi po ng CEB or the common english uh, bible after his suffering he showed them that he was with uh, many convincing proof and then also in acts chapter 1 verse 3 ito po ang sabi po ganoon he showed himself alive After his passion, his suffering in the garden and on the cross, by a series of many convincing, many convincing demonstration, wow, wow. and unquestionable evidences and infallible proofs. Praise the name of Jesus. Yan po ang sinasabi pong gano'n, So, Makikita po natin na dito po sa mga salita po na ito ng ating Panginoon, especially in the book of Acts, ay pinagtitibay at sinasabi po na yung uh, the term convincing proofs, no? Yan ang isang maganda po, no? Now talking about our faith, our faith is based on facts, no? Not fiction, no? Our faith is based on facts, not fiction. Now, Kanina, we have read in Acts chapter 1 verse 3, nabasa po natin, ito pong uh, mga talata po na ito, and As uh, hey Dr. Luke uses the term, he showed himself alive after his passion by many infallible proofs. Yan ang sabi pong ganon, infallible proves. Okay. When you say infallible, no, ang ibig po sabihin ng infallible, this is what the word infallible means, no, in uh, Merriam Webster or Merriam Webster. Ito po ang meaning po ng infallible. It is an adjective Which means, incapable of making mistakes. Uy, ang ganda po. Aww. Incapable of making mistakes. Ibig sabihin po nito, eh, napaka-imposible magkamali po nito. Okay. Or being wrong, not liable to mislead, or deceive, or disappoint. Napaka-ganda. Purihin ang ating Panginoon by, by, the, by the word, by the term. Dr. Luke mentioned here, and he uses infallible uh, proofs, which is, ang kagandahan po rito, Dr. Luke written or penned this with the guidance and with the uh, uh inspiration of the Holy Spirit. And the good thing about this, oh, ito, kailangan maintindihan nyo po ito, no? Now, the term infallible proofs, no? Which translates, no? Uh, a Greek word used only this one time meaning literally criteria of certainty. Wow! So, ibig po sabihin, ito pong term po na to in Greek word, dito lamang po ito nasulat sa entirety ng translation po ng Greek word, itong infallible proofs na ito, which means many criteria of certainty. And it is significant that the inspired word of God, that the inspired word of God applies it only to the resurrection of Jesus Christ. Dito lamang po nagamit po ito of all dito lang sa Resurrection ng ating Panginoong Yesus Kristo Now the Resurrection of Jesus Christ is the most certain fact in all history Praise God! This is the most certain fact in all history Yan ang ating pinananampalatayaan po na ito no? Now it is too much to say that uh, Christ's Resurrection is the most uh, certain fact in all history kasi at, uh, at and uh, many large uh, volumes have been published no uh, setting forth the evidences thereof and no wonder kaya kahit po si Peter po nung sinulat niya po in the book of 2 Peter chapter 1 verse 16 ito po ang pagkakasabi po ni Peter when we told you about the powerful coming of our Lord Jesus Christ we were not telling clever stories ayan sinabi niya we were not telling clever stories that someone invented But we saw the greatness of Jesus with our own eyes. Yun ang sabi niya pong ganun. We were not just telling a clever stories no, to mean. Eh, hindi po nag-iimbento. Hindi po nagkakathang isip. Hindi po nag-hallucinate. Hindi po nag-gumagawa ng anumang kwento. Ito po mga alagad po na to. Pinatutunayan ni Apostol Pedro na sinasabi niya, we were not telling cle uh, just clever stories to someone Uh, invented. Ayan, kasi meron po mga mahusay po na gumawa ng mga istorya, yung mga invento ba? Ayan, marami pong ganyan. At alam ko, meron sa inyong nanonood sa mga oras na, ang husay mo magtagni-tagni, no? tinatawag po ng mga inventong istorya po na yan. Pero hindi po ganyan na mga alagad. Hindi po ganyan sila, a uh, Peter. Now, ito po, pag aaralan po natin, no? as the Bible mentioned, Christ presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive let me repeat that again christ presented himself and gave to the uh, and gave many convincing proofs that he was alive okay malinaw po no jesus christ himself he present himself no to the disciples to to his followers during that time na and he not only present himself but nagbigay po siya ng napakarami and numerous sets of a uh, uh, convincing proof no na magpapatunay na siya po ay buhay Acts chapter 1 verse 1 to 3 let's read this again the former treatise have i made o Theopilus, of all that jesus began both to do and teach until the day in which he was taken up after that uh, After he, through the Holy Ghost, had given commandments unto the apostles whom he had chosen, to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs uh, being seen of them forty days and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. Okay, ano ibig po sabihin po nito? Dito, malino po, kahit po rito ay eh, nagpapatunay na nakapagpakita po ng many infallible proofs or sabihin po nating mga convincing proofs, no? Na ito po hindi po pwedeng baliin, hindi po po pwedeng masira. Ito pong bagay po na ito. Now, scripturally, it was proven beyond a reasonable doubt. Okay, ulitin ko po uli, ah. Take note of this. Scripturally, it was proven beyond a reasonable doubt. Ano ang ibig po sabihin niyan? Okay, napakahalagang maunawaan po natin ito, no? Alam po niyo in in uh, in, uh, in court of law, in, uh, uh, kinakailangan po anumang bagay po na lalo na po kapag ganito mayroong pagpapatunay, pagpapatibay, eh kinakailangan mapatunayan po ito yung sinasabing proven Ah, uh, beyond a reasonable doubt ibig sabihin walang ka-kahalo-halong pagdududa, walang ka-halo-halong pag-aalinlangan, ibig sabihin sobrang tibay po nito. Sobrang mo, wala kang maibubutas. 'Yun ang ibig sabihin po noon. Kumbaga po eh parang airtight po 'yung uh, lahat po ng mga evidences, wala kang pwedeng maibutas doon sa pagpapatunay po na yan. Now, scripturally speaking po, no, uh, para mapatunayan po natin yan sa, sa korte, yung mga lawyers po, lagi po silang may, may ginagamit po ng mga tinatawag ng Exhibit A, Exhibit B, yan, may mga ganun po sila Okay, no? So, to show you that is uh, scripturally, it was proven beyond a reasonable doubt, number one, ito po magpapatunay, Exhibit A, is the empty tomb. Ayan, Exhibit A, the empty tomb. Okay. So, itong term po na ito this legal term exhibit, no? Ang ibig po sabihin nito, exhibit A, exhibit B, etc, na ginagamit po nila, ibig po sabihin is to submit to something such as a document to a court or officer in the course of proceedings also to present or offer officially in legal form according po yan sa Webster and then according naman sa pre-dictionary ito explanation nila pag anong legal term na exhibit po na ito a document or object including a photograph introduced as evidence during a trial these are subject to objection by opposing attorneys just like any evidence or it is a copy of paper attached to a pleading or any legal paper filed in a lawsuit Declaration, affidavit and other documents which is referred to and incorporated into the main document. So iyan po ang ibig po sabihin ng mga pinapasa po na exhibit A, exhibit B, exhibit C, kung ilang exhibit man 'yan na mangyari po, no. Now, now uh, even the enemies of Jesus Christ, uh, they never denied the empty tomb, no. I want you to understand this. Even even the enemies of Christ never denied of the empty tomb. In fact, no, lahat po ng mga lahat ng pagpapaliwanag eh nando doon sa mga kalaban ni Jesus Christ. Sila nag-isip eh. Uh, meron nagsabi na ninakaw yung katawan ng Panginoon. Meron namang sinabi na eh, hindi ika namatay yan. Hindi totoong namatay. Nabuhay yan, no? Uh, nabuhay siya in a sense na sa cross daw eh parang nawalan lang ng mala at pagkatapos eh nabuhay uli later on. So hindi totoong namatay at nabuhay na maguli. And so on. So, uh, there are a lot of uh, uh, speculations coming from the enemies of Jesus Christ pero hindi po nila na-prove yung bagay po na kanilang mga speculations po na yun In fact, no itong exhibit A the empty tomb ito po ay hindi po na-deny ng tinatawag po na kalaban ng ating Panginoon Napakatibay po nito po exhibit A po na ito And then, if we will move to exhibit B Ito pong tinatawag po na the post-resurrection appearances This is the exhibit B No? post-resurrection appearances. Okay, praise the name of Jesus. Ano ibig po sabihin? K uh, talking about this post-resurrection appearances of our Lord Jesus Christ. Makikita po natin how the people during the time of our Lord, no? How how, how they saw, how they touched, no? How how they walk, no? Uh, uh alongside with our Lord Jesus Christ after. After, ha, sinasabi ko, after na mag-resurrect po siya. That is why post-resurrection appearances. And how they experienced to dine or eat with our Lord Jesus Christ, yun ang maganda po eh. Nakasama nilang kumain ang ating Panginoon. Nakasama nilang pumilas ng dinapay. Nakasama nilang kumain po ng isda ang ating Panginoon. So, ito yung mga explanation at nakita nila at narinig nila na nagturo na naman ang ating Panginoon. In fact, there were hundreds of witnesses, do no? over 500 ang nakakita po sa kanya. At ang pagkakabanggit nga po, ang ganda po ng pagkakabanggit, ito po hindi po pwedeng mapabulaan ng kahit na sino po eh at the same time, no, ay ang ganda po, no, napaka, that is why my spirit is so excited to inform you na gano'ng katindi po yung resurrected Christ na ating pong minamahal kinikilala bilang tagapagligtas na tayo po ay naniniwala sa hindi po pwedeng magkamali na pagkabuhay po ng ating Panginoong Yeso Cristo, no? So, in the book of 1 Corinthians chapter, uh, uh, chapter 15 verse 6, ito po ang sabi pong gano'n, no? Uh, after that, after that resurrection, Christ appeared. Ayan, Christ appeared to more than 500 other believers at the same time. Wow! The Lord Jesus Christ appeared to more than other 500 believers at the same time. Most of them are still living today but some have died. Alam po ninyo napakaganda it is a, uh, it is a uh, it is a good thing na mapag-aralan po natin itong statement po na ito ni Paul no uh, uh, coming from uh, from the book of 1 Corinthians chapter 15 uh, particular po this verse is verse that after Christ appeared to more than 500 other believers at the same time bakit binanggit po at the same time no uh, if you will just uh, read some commentaries because i have read one commentaries po na nagsasabi po na ito pong uh, ito pong pagtitipon po na ito na 500 ito po ipinagbabawal during the time po na ito especially after the resurrection of our Lord Jesus Christ ipinagbabawal po yung mass gathering po na ito to mean that this 500 other believers po hindi po ito naggather at one time in one place 500 at different places po. Parang ngayon, nag, nagtitipon po tayo ngayon sa ating pong, uh, uh, dito po sa ating pong digital platform po na to. Nasa iba't ibang bahay po kayo. Nasa iba't ibang lugar po kayo. Some of you are watching in, uh, in Las Piñas. Some of you are watching in Cavite. Some of you are watching uh, uh, in Cebu. Meron sa inyong nanonood. Meron po tayong viewers from Cebu. And of course, meron po tayong uh, nanonood sa iba't ibang masa. In Japan, in Taiwan, in UAE, no? in, uh, in, uh, in Kuwait. Meron roon po and uh, in fact nakakarating tayo as far as uh, european te territories no nakakarating po may mga ukrainian po tayo na no mga viewers and even russians no and thank you sa atin po mga nagsasubtitle po na to for them to understand that we may reach uh, most of them now the thing is that what i am trying to explain is 500 other believers, hindi po sila sa, sa isang lugar, bawal po ito pinagbabawal po ito but the good thing is, wow the omnipotent Christ, hallelujah to the Lamb nagpakita po siya at 500 other believers at the same time. Ngayon yung sabihin, hindi po makapangyarihan ng ating Panginoon. Ngayon yung sabihin, hindi totoo po ang kapangyarihan ng ating Panginoon sapagkat kitang kita po natin kung gaano ka-powerful ang ating Lord. 500 other believers, no? they gathered at the same time. No? Isipin po ninyo, and most of them are still living today. Sabi ni Paul, as he was writing that, data uh, data that, uh, that, uh, that letter to the Corinthians, buhay pa yung iba, but some of them have died. In fact, no even the atheists, those people who object, no, uh, about the resurrection of our Lord Jesus Christ, eto nga po ang ginawa po na na investigation ni Lee Strobel. Sabi niya nga po ganon, nung kanya po nilapitan po ito po si Dr. Walters, no, uh, with this with this uh, book, the Case for Christ, ito it also has a very very good movie, na no? mapanood yung po dapat a film, no, about the the Case of Christ. Ito po ang sabi niya po, no. A mass hallucination, a mass hallucination of 500. Of 500 taken APT those 500 that were uh, hallucinating, no? Kung halimbawa nag hallucinate man sila, granted, given, sabi niya, a mass hallucination of 500 would be a greater miracle than the resurrection itself. Wow! Hallelujah! Grabe! Anong ibig mo sabihin po nito? Yung daw pong 500 na, na, na mga mas hallucination po na yan na tinatawag, kung ito daw po'y mangyayari, eh mas matindi pa daw po ito doon sa tinatawag na resurrection. Kaya po hindi pwedeng baliin ito pong resurrection po na ito. Kaya hindi mo po, po pwede matibag ito pong resurrection ng ating Panginoon po na ito. Wow! Hallelujah! Because the resurrection of Christ was bodily one. Talaga, ito po yung katawan niya po mismo ang siyang nag because following his resurrection, he presented himself as a proof that he was indeed alive. Pinakita niyang buhay siya at uh, pinahinayaan niya yung mga alagad niya na mahawakan siya. Ipinakita niya po yung mga scars niya, yung mga sugat niya. Lahat po niya ipinakita niya. Every evidence is kumain sila kasama po ng ating Panginoon ano ba, nagpakita pa po siya ng kakatibayan po kaya nga po ang nangyari po yung tinatawag po na bato, inurong ng mga anghel po yun eh, bakit po yung mga nasa labas, hindi po makakakita po makakapasok sa loob, ang Panginoon pwede po siyang tumagos po roon at gina kaya po niya nga ng resurrected body niya po na, yun. which is yan yung type ng mga magiging mananampalataya, kapag na rapture po ang bawat mananampalataya ganyan ang mangyayari po, just like like the resurrected body of our Lord Jesus Christ we shall be like him as the apostle John mentioned in his, uh, in his writings we shall be like him wow hallelujah to the lamb so makikita po natin na napakatibay in Acts chapter 3 uh, chapter 1 verse 3 in a uh, Modern English version, ito po ang sabi pong ganun, To whom we prese He presented Himself alive, His passion by many infallible proofs, uh, uh, appearing to them for 40 days, and speaking concerning the kingdom of God. Kaya nga, nabanggit ko nga po kanina po, sa umpisa pa lang ng pagpapaliwanag po, this is the only place in the Bible, the word infallible proof is used, no? Which is, this word is a solid proof No, a solid proof in court of law. Ganun katindi po 'yan. Solid proof. Solid proof in court of law. Yan po ang ibig mo sabihin yan So makikita nyo, dalawang exhibit pa lang 'yan, strong na po. Now, exhibit C, ito pa po. The testimony of women. Ayun, the testimony of women. That is the exhibit uh, C, no? Okay. Uh I want you to understand that the first, no, person, no, ito pong kauna-unahan na nakakita po sa pagkabuhay ng ating Panginoong Yeso Kristo at nag-testify about the empty tomb. It's not uh, the disciples or referring to the, the 12 disciples. Hindi po sila ang unang-una na nakakita po sa pagkabuhay uh, ng ating Panginoon. Ang nakakita po ay wala pong iba kung hindi babae. Now, it is interesting to note why women were the first no? Why the first witnesses, no? Or the first one to discover and testify about the empty tomb. Bakit ko po sinabi na very interesting po ito? Because in the Greco-Roman world, the testimony of women was not considered reliable. Yun, biro ninyo, kukuha ng witness, no? It, it, that is why it, it is so interesting, no? In the Greco-Roman world, no? The, the testimony of women was not considered the reliable. Hindi po reliable po 'yun. So, what's what's the point of this? Why the Bible? Why why this Bible, no? The writer of the New Testament mentioned na ito pong kauna-unahan na nakakita po, ay walang iba kundi po mga babae. Gusto ko pong linawin po ito. Babae po ang unang pinili ng ating Panginoon, not because magaling sila na magkalat po ng balita. Hindi po 'yung bagay po na 'yun, no? Kundi dapat natin makita po the, the the gospel writers, the New Testament writers, they uh, they have this what we call the liberty, no? The liberty, no, na uh, na maisulat nila kung ano yung talagang nangyari no mga oras po na yon at pinili po nila ito pong bagay po na to sapagkat hindi po sila nag-iimbento. Dahil kung mag-iimbento sila, they will not choose, do? No? Yung mga tinatawag po na not considerable uh, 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 not considered reliable, ang pipiliin nila, syempre, yung reliable, 'yun ang isusulat po nila. So ano ibig po sabihin? Because that would only weaken their case kapag ka po gano'n nangyari. Pero sa kabila ng lahat-lahat ng ito, they reported what they saw with their own eyes, no? Trusting the truth would bear out. Yun ang maganda po ro, no? So, yung testimony po, that is the exhibit C, the testimony of women. And then next is the exhibit D, the, tran the, the transform lives of disciples. The transform lives of disciples no so there is no doubt no uh, makikita po natin kung paano po nagkaroon ng tinatawag na uh, pagbabago po ito po mga disciples uh, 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 during the time nakasama nila ang Panginoon at nung mawala ng ating Panginoon but after the resurrection eh, iba pong transformation ang nangyari po sa kanila uh, they they were now a uh, willing uh, for, for imprisonment they're willing na maexcommunicate sila they willing to to face torture they willing to face even sudden death. Ganun katindi po. Ito po mga mga disciples po na ito. And they they were not just willing to die, no? Ah, uh, uh, if they knew that this was all lie, hindi po sila papayag na mamatay para po dito sa isang bagay na kasinungalingan. Kung ito ay hindi totoo, kung ito ay hindi nangyari, katunayan mga kapatid, dahil po sa bagay po na to sa resurrection po na ito, ito ang naging dahilan at ito ang nagpatibay para ang mga alagad maging handa sila na mamatay para sa ating Panginoon. Mamatay po para po sa gospel na ipinangaral po nila mula noon hanggang ngayon na naipapangaral din po sa ating po mga panahon po na ito. And then next, no, panlima po, the exhibit E is the birth of Christian church. Ayan, exhibit E, the birth of the Christian church charts no so makikita po natin no Makik ang, it, ang tindi po nito pong bagay po na to it is evident it is of great significance I would say no? na makita po natin yung supernatural na nangyari po dito po sa, uh, dahil po sa pananampalataya po natin na ito how the Christianity explode in every city in every country no? Uh, from the very city uh, where Christ was crucified magmula po ron na siyang pinagdilibingan niya na buhay na maguli Talk of, uh, imagine this, no? From Jerusalem, all the way through the Roman Empire, Christianity became a dominant religion, a dominant faith, no? Displacing centuries of pagan practices po na yan Ganyang katindi po ang nagawa po niya, no? And all this, no? Take note of this, ah? Huh? All these things happen without the modern forms of communication without the, the modern uh, advancement of travel or media wow grabe po ang nagawa isipin niyo wala pong facebook wala pong mga panahon po natin ngayon wala pong eroplano nung panahon po nila pero ang bilis nilang kumalat ang tindi ng pagkalat po mas matindi pa sa pagkalat ng virus kaya na po na conquer po kagad even the roman empire no so diyan natin makikita yung compelling and persuasive no uh, evidences no as they seen it as they feel no that jesus resurrected during that time at naniniwala sila na buhay na buhay ang ating panginoo uh, with with such a uh, remarkable transformation na makikita po natin po as the part ng exhibit E Now, let's move to the next exhibit, Exhibit F, no? The conversion of James. Ayan, the conversion of James. Okay, bakit ko po sinabi? Jesus' half-brother, itong kapatid ng ating Panginoon. Ito po, napaka-skeptic po nito. In fact, you may read this, no? In the book of, uh, if I'm not mistaken, in Mark chapter 6, gano'n po ka, ka-skeptic, ka-sarcastic po yung mga kapatid po ni Jesus Christ na sa kanya po nga laman, no? yung kanya mga half-brothers po na ito and sisters, hindi po naniniwala po sa kanya yan. Pero matindi po ang nagawa po nung resurrection ni Jesus Christ po na ito. It is because after that, no James the brother of our Lord Jesus Christ he encountered the risen Christ and as a result isa po siya naging strong leader in the early church former skeptic naging pong strong believer yan ang siyang matindi po dito po sa exhibit F1 na ito ano pa po exhibit G the, con uh, the conversion of soul on the road to Damascus, the conversion of Saul on the road to Damascus. Ano ibig po sabihin po niyan, no? Makikita po natin some of the supernatural encounters, uh, ito po 'yung nangyari po sa pagpapatunay na talagang Meron pong matinding mangyayaring pagbabago dito po kay Saul po na ito no. Imagine from a fanatical a uh, hater or persecutor of a Christian church no. E, isa po siya sa naging greatest defender, missionary and evangelist of the church has ever known. Wow! Ang tindi. Isipin niyo yung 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 panati hater, yung tinatawag na a uh, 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 persecutor I would say persecutor of Christian church, no? Eh, siya po yung naging greatest missionary and the greatest defender. Wow, ang tindi po niyang bagay po na yan. And according nga, dito po, no? So, uh, kung makikita po natin, yung dami po nito pong mga witnesses po na to or evidences po na to or mga exhibits po na ito na ipresent po sa atin. Kung lahat daw po ito, ipapatawag po. Kung tatayo po sa korte, eto po, ah. Ay, uh, itama po ninyo ako, mga abogado na nanonood po sa atin sa mga oras na Pero ayon po sa pag-asisiyasat po, nito pong si Lee Strobel, sabi niya pong ganon, if we were to call the witnesses, stand every, uh, every witness who personally encountered the resurrected Jesus, And we cross-examine them for only 15 minutes. Iko cross-examine lang daw yung mga witnesses na yan for 15 minutes. If we went If, and if we went around the clock without a break, wala pong pahipahinga, we would be listening to first-hand testimony. Ito, first-hand testimony, ha? Ah, for more than 128 hours. That's over five days worth of testimony Who could possibly walk away unconvinced? Ang tinde. Sino nga naman po ang hindi po maniniwala dito po sa... Pero nyo, pag po lahat ng mga testimonies po na ito, mga eyewitnesses po na ito, ito pong mga may first hand na uh, uh, encounter po na ito, e a aabutin po ng 5 days para lang ma cross -ex. Wala pong pitigil po yun, 24 hours, round the clock po yun. So kaya malino po, scripturally, talagang proven beyond reasonable doubt ang resurrection ng ating Panginoon. Now, sasabihin ninyo, eh pastor, bias naman yan. Siyempre, Bible yan eh. Papanigan yan si Jesus Christ. Papanigan yan si, si Kristo. Eh yan nga, eh, para sa kanya yan eh. Yun ang mangyayari. Okay, maganda yung uh, contention nyo po na yan. Now, ito titingnan po natin legally. But I want to say to all of you, legally it was proven beyond reasonable doubt. Legally it was proven beyond reasonable doubt. Praise God! Bakit ko po sinabi? Now, let me share with you na ito po yung maganda po para makita po natin. No? I would like to share two of the world's, uh, I would say, brilliant or uh, greatest legal minds that investigates the resurrection of Jesus Christ. Number one, unang-una po, by the name of Sir Lionel Lacu. Ayan, si Sir Lionel Lacu. Nabuhay po siya 1914 to 1997 at bibigay ko sa inyo profile. Ang lupit ng profile po nito. Bibilib kayo. Ano po ang profile po nitong si Sir Lionel Lacu as, as, a lawyer po? Ah? Ito po. I-research nyo po ito. Makikita nyo po maigi. Considered one of the greatest lawyers in British history. Wow! Okay. Ano pa? He is recorded in the Guinness Book of World Records, wow, as the world's most successful advocate with 245, 245 consecutive murder acquittals, ang galing na abogado. Biro ninyo, lahat ng hinawakan niyang kaso po, mga na-acquitted po as murderer, 245 consecutive, de walang putol po ito, panalo po ng 245, napakagaling po. And he was knighted by Queen Elizabeth II twice, yan po ang sabi pong ganon. Now, ang ginawa niya po, he also examined, no? he completely examined of all the facts, no? Dito pong uh, resurrection ni Jesus Christ and this is what, no? The result, dito pong ginawa po ni ito pong si Sir Lacu. Ito pong sabi niya pong gano'n, no? I humbly add I have spent more than 42 years as a defense trial lawyer, appearing in many parts of the world. I say, unequivocally, the evidence for the for the resurrection of Jesus Christ is so overwhelming that it compels acceptance by proof. Acceptance by proof. Wow! Gusto ko po itong sinabi na ito. Acceptance by proof which leaves absolutely no room for doubt. Hallelujah to the Lamb. Ang tindi po. Kita niyo ng kanya pong sinasabi po na yan. Ang husay na abogado pero siya nagsasabi niya pong gano'n. At the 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 proof, the evidences, no, about the resurrection of Jesus Christ is so overwhelming that it compels acceptance, no, by proof. I I want you to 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 take the the uh, note of those words. Acceptance by proof. Tanggapin po based according sa proof, based according sa evidence. Na po niya sa korte po, ah, evidence po magpapatunay. Anjam po ang ma ang mabigat na timbang sa isa anumang kaso sa ano usapin. Kinakailangan mapatunayan po yan ng buong lino at bukod drone uh, beyond reasonable doubt na sinasabi po. So, yan yung una po. In fact, tignan po niyo gaano kahusay po yan. No? Isa po, after po na nakilala po siya at naging evangelist po siya no? at natanyag po siya. Ito po, eh, si-share po sa inyo yung uh, uh Balita po sa kanya sa hindi nakakaalam. Ito po ang isang sensational na kaso na hinawakan niya po. Siya po ang naging lawyer po ni Jim Jones yung, yung sa Guyana massacre, no? Ayan, no? So siya po ang uh, naging lawyer po niyan and then after po na siya po yung maging lawyer po niyan nung mamatay na po, no? After po nitong mga suicide na nangyari po na yan dito sa Guyana massacre po na ito uh, by the uh, by the headship or leadership of Jim Jones. Sinabi niya po na si Jim Jones po ay isa pong uh, ATS po, hindi po totoo na na nananampalataya ito pong si uh, si Jim Jones po na ito sapagkat uh, sinasabi niya at nagpapatunay rin na talagang total patay na nga naman napanood niya yung mga tape na sinasabi po na si Jim Jones po ay pinapasamba niya po yung sarili niya po which is uh, ang nangyari po dito sa istorya po na to kinwento niya po na gaano katindi po yung ebidensya Nito pong tinatawag na pagkabuhay na maguli itong resurrection ng ating Panginoon and in fact nasama po ang bansa po natin Pilipinas galing po siya sa pakikipagtagpo sa ating pong former president uh, Ferdinand Marcos during that time nung pababalik na po siya nagkaroon po siya ng encounter na siya po ay inatake at iyon ang naging dahilan para siya po ay makakilala po sa ating Panginoon and he became an evangelist, no? He travels around the world proclaiming the powerful resurrection of our Lord Jesus Christ. Nakakatuwa. Kaya siya po nagsasabi po, ito po nga, si Sir Lionel Laco, every Christian should be an evangelist. Dapat daw mag evangelist po tayo. Ikalat natin ang Panginoon buhay at makapangyarihan po sa lahat. Praise the name of Jesus. And another lawyer, no, na sinasabi ko kanina on my part ng introduction ko, ay isa pong atheist po by the name of Simon Greenleaf. Ayun, maganda rin po. Ma-search nyo rin po ito. Ang ganda po. Nito pong patotoo nitong si Simon Greenleaf po na ito. Sa hindi nakakalam, He was one of the founders of Harvard Law School. Siya po ang nagtatagpo ng Harvard Law School. And he authored the authoritative three-volume text, A Treatise of the Law of Evidence in 1842, which is still considered the greatest single authority on, e uh, on evidence in the entire literature of legal procedures, yan ang sinasabi pong ganoon, at bukod ron Greenleaf literally wrote the rules of evidence ito siya po ang sumulat po ah. siya po ang personal na sumulat ng rules of evidence for the US legal system wow, ang tindi po, at sa hindi nakakaalam, Greenleaf was an atheist, until He accepted the challenge by his students to investigate the case for Christ's resurrection. Iyan, dito po siya na-challenge eh. Sa isa lamang niyang estudyante. At sinasabi niya, Sir, Professor, kung kayo ikay mahusay, pagdating po talaga doon sa tinatawag po na rules of evidence po na yan, ito po ang masasabi ko sa ina, hamong ko po kay, sa, uh, kayo. Inyo pong imbestigahan ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Kristo based do sa tinatawag na isinet nyo po na rules of evidence no so ano ginawa po ni uh, Greenleaf po na no uh, tinanggap niya yung challenge he accepted the challenge no Simon attorney Simon Greenleaf no accepted the uh, challenge po at nagkaroon po siya ng investigation by using the rules of evidence no na sinet niya po dito po sa USA uh, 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 dito sa US legal system po na ito ano po ang nangyari after personally collecting and examining the evidence base no on the rules of evidence that he helped to establish the US legal system ito po ang nangyari si Greenlee po si uh, itong si Simon Greenlee became a christian no at siya po ay sumulat ng isang aklat na which is untitled po libro direct pakipakita nga natin the testimony of the evangelist the testimony of evangelist at ito ang kanyang nasabi po wow ang ganda. the resurrection of Christ is the most verifiable fact of ancient history wow praise the name of Jesus it is the most verifiable fact of ancient history ano pa masasabi po natin dito? Ito'y dalawang mga abogadong batikan at hindi basta-basta ang abogado po. Kaya kung meron pong abogadong nanonood po sa inyo, hinihimo ko kayo, pag-aralan niyo po. Ito po mga siniyasat na ito ng, ng dalawang abogado po na ito. At kayong lahat ay maniwala base sa tinatawag po na ebidensya. Hindi po lamang sa anong sabi sabi kung hindi mapapatunayan nyo na ang pagkabuhay na maguli ng aking Panginoon ay totoo at tama at tunay na nangyari. At kung si Jesus Christ ay nabuhay na maguli, everything which is written kagaya nga ng ako po personal na sinasabi ko po no, everything uh, uh stand or fall dito po sa tinatawag na resurrection ng ating Panginoon. It is because mawawalan ng kabuluhan ang lahat ng sinasabi po from the Old Testament no at maging sa mga pre besides ng mga prophets in the ancient kung hindi po mabubuhay na maguli ang ating Panginoon and this settles the case para po sa lahat-lahat po nang nakasulat sa salita ng ating Panginoon so we can see that there are still uh, countless uh, convincing proofs Nowadays, no, there are still countless uh, convincing proofs nowadays. Romans chapter 8 verse 11. Let me uh, read this, no. If the spirit of the one who raised Jesus from the dead lives in you, and the one who raised Christ from the dead, the one who raised Christ from the dead, will give life to your human bodies also through his spirit that lives in you. Yan ang sabi po ng Common English Bible. Now, eto po, next no, uh, in in ISB translation and if the spirit of the one who raised Jesus from the dead is living in you, then the one who raised the Messiah, the one who raised the Messiah from the dead will also make your mortal bodies alive by his spirit who lives in you. Ano ang ibig po sabihin? Because one of the many infallible proofs, no, nowadays No, is that the same Spirit that raised Jesus from the dead is the same Spirit that baptizes us in the Spirit or lives in us. Meaning that the same Spirit that works no, uh, during the time of resurrection is still at work in our time. The same power that, uh, that works during the time of the resurrection of Jesus Christ two thousand years ago is the same power that is still at work up to this day no hanggang sa panahong po nating ngayon that is why nais ko po ipabatid sa inyo po lahat that the power of resurrection is still in effect today yes the power of resurrection is still in effect today. In fact, the Bible mentioned Paul write this, no, wrote this, no, in uh, Philippians chapter three, verse 10, that I may know Him, that I may know Him, and the power of His resurrection, and the fellowship of His suffering, of being made conformable unto His death. Yan ang sinasabi po ni Pablo, that I may know Him and the power and the power of His resurrection makikita po natin that, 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 that same power of resurrection of Christ is still in effect today. Makikita natin yan through millions of changed lives. Million-million ang binago po na buhay ng ating Panginoon. In fact, marami po sa ating mga nanonood na mga mananampalataya. Alam niyo kung anong buhay na meron kayo. But because of the transforming power of the resurrection of Jesus Christ, you are you're before a murderer, but Christ changed you. You were a thief, but Christ changed you. Hallelujah! You were an adulterer, But Christ changed you. Lahat po ay binago ng ating but You were a sinner. So, no? And but now Christ changed you. In 2 Corinthians chapter 5 verse 17, this is what the Bible mentioned. Therefore, if anyone, no, if any man Be in Christ. He is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Yan ang sinasabi pong gano. Kaya ganyang katindi po yung resurrection power po na yan ng ating Panginoon na dapat maintindihan po natin that the moment that spirit no? who resurrected Christ dwells in you. Dwells in you. Ano po ang mangyayari mo? When the Spirit of the Lord comes upon you, you will never be the same. Tandaan niyo po yan. In fact, in the book of 1 Samuel, chapter 10, verse 1, no? verse 6, verse 9, this is what happened. No? Ito po ang sinasabi po ng Bible. Then Samuel took flask of olive oil and poured it over Saul's head. And he kissed Saul and said, I am doing this because the Lord has appointed you to be ruler of, uh, over Israel, his special possession. Verse 6, At that time, The Spirit of the Lord will come powerfully upon you. The Spirit of the Lord will come powerfully upon you. And you will prophesy with them. And you will be changed. Wow! I like that part, no? You will be changed into a different person. And soul turn and started to live. God gave him a new heart. Wow! Hallelujah to the Lamb! Hallelujah to the resurrected Savior! God gave him a new heart! And all Samuel's signs were fulfilled that day glory to the love of God glory to the resurrected savior you see lahat tayo when the spirit of the lord comes upon you and as you are watching this uh, uh, this video right now no as you are watching this broadcast right now when the spirit of the lord comes upon you you will never be the same god will change you god will try. transform you and through the power of that resurrected Savior, the power of Jesus Christ, the power of the living God yun ang sinasabi po sa atin ng Panginoon and when that Spirit of the Lord come powerfully upon you you will be changed into a different person, God will give you a new heart, pabaguhin niya ang puso mo, that is why ganyang katindi po yung resurrection po na the resurrection Uh, power will change you. It will transform you. And the same Spirit will resurrect you through the baptism of the Holy Spirit. Tandaan nyo po yan. Kahit sino ka pa, babaguin ka ng ating Panginoon. Kahit nasabihin mo, iba ang puso mo. Kung ikaw ay nasa katawang lalaki, pero ang puso mo ay pusong babae o oh, baligtad man. Ikaw ay nasa katawang babae, pero ang puso mo ay pusong lalaki. Tandaan nyo, when you receive the power, the transforming power of that resurrection, re resurrected Savior or risen Savior, you will be change you will be changed through the power of God no power can change you hindi ka kayang baguhin ng tinatawag po na worldly system po na ito hindi ka kayang baguhin ng humanism po na it's only through the power and the anointing of the holy ghost that will come upon you hallelujah to transform you through his power hallelujah praise god Kita nyo, bakit ko po sinabi. And you can, you can receive this. Luke chapter 11 verse 11. Ito pong sabing ganon. Luke chapter 11 verse 11 to 13. Do any of you have a son? Would you, would you do, uh, what would you do if your son asked you for a fish? Would any father give him a snake? Or if he asks for an egg, would you give him a scorpion? Of course not. Even you who are bad know how to give good things to your children. So surely your heavenly father knows Uh, how to give you the Holy Spirit to people who ask Him. Kaya yan, napakatindi po. Hilingin po natin yung power ng Holy Spirit po na ito na dumating po sa buhay po natin. Because as the Bible promised in Acts chapter 2 verse 39, Peter mentioned that this promise is for you, it is also for your children, and for all the people who are far away, it is for everyone. The Lord, our God, will call to himself, no? And Acts chapter 2 verse 4, no? Sabi pong gano'n, and they were all filled with the Holy Ghost and they began to speak with different languages. The Holy Spirit was giving them the power to do this, no? These are the initial signs of the Holy Spirit baptism. The moment you receive the Holy Spirit, you will speak in another tongue as the Bible mentioned, no? In Acts chapter 10 verse 44 to 46 while Peter was still speaking these words, the holy spirit fell on all those who heard the, uh, the word all the believers of the circumcision who had been, uh, with P uh, Peter were astonished and because of the gift of the holy spirit had been poured out even out on the gentiles for they heard them speaking in other tongues and magnifying God And Acts chapter 19 verse 5 and 6 When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus Take Noah They were baptized in the name of the Lord Jesus At anong sabi pong ganon? And when Paul had laid his hands on them the Holy Spirit came on them and they spoke with other tongues and prophesied Praise the name of Jesus So sa akin pong lahat ng na naririto, this is what gets us so excited for today because that still resurrection power, the power of the resurrection of Jesus Christ is still in effect today. Lahat po, makikita po natin yung lahat-lahat ng, pag, ng pagbabago po na yan na ginawa sa kung sino man po no, na mapagpala ng banal na spirito at kapangyarihan po ng ating Panginoong Jesus Christ. So sa atin po lahat na naririto, God can change you. Ito po'y kayang gawin ng ating Panginoon. All you have to do is to give your life and to repent of your sins sapagkat ito ang nangyari sa ating Panginoon and let me share briefly with you as I close this with the gospel, no? Ang sabi po when we talk about the gospel uh, last week na ito po ginawa po natin, inalala po natin, we talk about, we remember about the suffering of our Lord Jesus Christ. But the complete and full gospel is this. It talks about the death. It talks about the burial and it talks about the resurrection of our Lord Jesus Christ. Yan po ang gospel as stated in 1 Corinthians chapter 15 verse 3 and 2. It has been enacted by the Lord himself, no, through his death, burial and resurrection. Now, tayong lahat na maniniwala sa ating Panginoon, those who will believe and obey the gospel, it will be reenacted by those who will believe through repentance through water baptism in Jesus name and ito pong power ng uh, ng holy spirit na the holy spirit baptism na ito po ay mangyari po sa ating pong mga buhay so if you are watching uh, this video uh, today if you are watching this video right now for us to get saved is to believe and obey the gospel. It, it, is enact, it has been enacted by our Lord Jesus Christ and it will be enacted by those who will believe no, to our Lord Jesus Christ. So maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat. A very powerful no, Resurrection Sunday. Thank you so much. No? Now, no, having said this, no, sa ating pong lahat na naririto, I have presented the, the, the numerous evidences, the numerous proof. You have heard the witnesses. You have heard the evidences. If you were the jury today, no? How are you going to give your verdict? Paano po niyo ibibigay po yan? Now, as I close, no? The resurrection is at the core of our belief, no? As Christians, without it, our faith is meaningless, according po kay Joseph Wortlein. Now, ito naman po masasabi ko po, no? The resurrection teaches us that you can put root in a grave at least for a while, but it won't stay there. So, praise the name of Jesus. Maraming maraming salamat po. Now, kung kayo po magbibigay ng verdict, no? We have put the resurrection of our Lord Jesus Christ, no? Dito po sa trial po na ito for today. Ano po ang may bibigay po ninyo? Maraming maraming salamat po. And I, I I wish, no, you may leave your comment here and also don't forget to subscribe in our YouTube channel and please magbigay po kayo ng mga komento po ninyo para sa ating napag-aralan po ninyo. If you have also your testimony, if you have uh, if you have your uh, experience, no, how the Lord changed you, I am encouraging you to share your testimony below, no? Sa comment section po na yan, sabihin po ninyo, at isa po kayo sa magiging witness ng ating Panginoon. Isa po kayo sa magiging uh, witnesses ng ating Panginoon na siya po ay buhay sa pamamagitan ng pagbabagong buhay na binibigay niya po sa akin, sa inyo, at sa bawat isa po sa akin. Share your testimony, share your experience with Christ, how the Lord has changed your life. Thank you, thank you so much po. At tayo pong lahat ay manalangin po sa pagtatapos. Lord maraming maraming salamat sa lahat ng bagay na itinuro mo po sa amin. And thank you Lord for this uh, for this treasure Lord, this truth na binigay mo po sa amin. We pray na maingatan mo po ito sa amin pong buhay and we pray also that may you continue uh, to change our lives, especially the Christians and for those who will come upon you, lahat ng na mga nanonood that who will believe uh, in you in your resurrection power, change their lives also Lord as you have changed the millions of people who Believe upon your name and call upon your name O Lord Jesus Christ I pray that you may also change them for the glory of your precious name Maraming maraming salamat Lord Whatever Lord, lifestyle, whatever uh, uh, weaknesses Alam po namin, it, it can only be changed through the power of your resurrection Maraming maraming salamat po Panginoon uh, Gamitin mo Panginoon ng telecast po na o broadcast po na ito Panginoon ng video po na ito na maraming kaluluwang maabot that they may understand the power of your resurrection Thank you so much Lord We remember you and not only we remember you we are all witnesses Lord of your resurrection power Lord Thank you, thank you so much We give you praise We give you glory Salamat sa ating Panginoon and see you uh, this coming Thursday and uh, see you this coming Sunday as we continue po ito pong ating uh, tatalakayin po na pag-aaral po which is part 1 po what we should know about the uh, the Great White Throne Judgment Maraming maraming salamat po Baruch haba, Bashem Adonai Thank you, thank you so much God bless you all